Hello mga Inyans, good morning! TV. Please subscribe my YouTube channel. Click notification button para notification video ni upload ko. Ang vlog natin ngayon is tingnan natin yung itsura yung Mio 2021 model. Yung kulay lang pinagkaiba niya, pero yung specification niya parehas ng 2020 model. Okay mga Inyans? Tara na! Mga Inyans, ito pala yung mga Inyans, mga Mio 2021 model. Bali yung specification niya yung 2020 pa rin, pero yung pinagkaiba niya yung kulay. Bali yung design niya, okay mga Inyans, kung gusto mag-inquire, punta lang dito sa Yamaha Binmalay Guangzhou. Dito lang sa may along the highway lang siya. Dito nyo na yung malalaman yung presyo nito. What? Okay. Ayun mga Inyans, yung gilid niya. Tapos yung taillight niya, walang pinagkaiba yung taillight niya. Meron reflector dito. Okay. Ayun mga Inyans. Okay. Sarap manood and God bless you everyone.